Mga kabarangay, meron nga pala kaming nakuhana ng video. Papunta kami sa city, dito sa Riyadh kami. Ngayon, habang nasa daan kami, nakita namin yung isang bus. O, nagtaka kami bakit mayroong fan sa likod ng coaster. So ito pala yung aircon. Tingin ko nasira yung aircon ng bus, kaya ginawa nila ng paraan na split type. Ayan yung aircon nila. Napaka high tech. Ngayon lang ako nakita na ganito. Dapat sa Pilipinas pwede rin natin gawin itong mga ganito. Talagang di lang pang opisina, pang sasakyan pa. Ayan. Itong mga ganitong bus dito sa Riyadh, kalimitan ginagamit ito bilang service ng mga trabahador. Kaya like and share sa video na aking ina-upload. Salamat. Subscribe kayo sa aking channel.